gagawin po natin, punta po tayo sa ating WhatsApp. Then dito sa bandang ilalim guys, nakita nyo po, i-click nyo lang po yan. Then punta po tayo sa ating new contacts. Then add po natin yung person dito sa name at saka yung phone number po guys. Kung nakita nyo po guys, similar lang po siya kung paano mag-add ng contacts doon sa ating phone contacts. I-add lang po dito natin yung numbers. Ayan po. Okay. At pagkatapos guys, i-save or done. Click the done. Ayan po guys, nag-appear na po yung friend natin. Ayan po guys, thank you once again for watching. See you on my next vlog.